Guys, travel vlog again, and today is my day off, Sunday, November 22. Yan. Punta tayo sa train station. Yun lang ang train station. Yun nandun. Dito lang. Pasyal muna kita dito. Yan. Dito sa park na lapit sa train station. Then punta tayo namin nandun. Yan guys, samahan mo ako, punta ako ngayong Gangshan. Guys, naglalakad na ako ngayon, way papuntang train station. Pangkuhan yung ano, yung mas ano. Dapat dito ka mas yan, pwede pala dito dumaan. Pwede ba dito? Pwede naman. Kahit dyan siguro dumaan. Yan. Yan, ito yung napapanood mo yung dating vlog ko, yung nagtayang ko lang. Ito yung Gangshan station. Diretso na tayo guys sa Gangshan. Abala talaga mas, di ba? Hello guys. Pasok na tayo ngayon. Ngayon is my card ako. Hindi na ako bibilin ticket. Ito na lang ilalagay ko. Para dire-diretso na tayo. Pagpasok. Ito lang gagamitin. Then, okay na. Entrance. Okay. Okay na. Nandito na tayo sa loob. Yung kasama ko. Yung aming taxi driver. Ayun, ang maganda kong ano. Yan. Say hi. Say hi. Say hi. Uy. Uy, Miss Maganda. Kita mo na camera. Ano yan, video lang? Papunta kaming Skywalk. Guys, samahan mo kami. Mamaya na ulit. Sakay kami ng taxi. Naligaw ako, naligaw. Ang hirap kasi pag nag-iisa, naliligaw. Yan, ito ang aming lady driver. Bye-bye. See you next Skywalk. Guys, nandito na kami sa Skywalk. Ito yung kasama kong dalawang pretty girl. Oh, sikito, sikito. Ito yung reyna na pretty girl. Yan yung Skywalk. I'm here in Gangshan, Skywalk. Videohan nyo naman ako. Tayo mo kasi? Tayo. Ay, may bibilhan pala dito. Ano yung dagat? Mangga. Ayun na may piso. Ano
Kukunin ko yan. May shades naman ako. Oh! Dito ka, Tess! Ay, Diyos Mayo, diyan pala tayo aakyat, oh. Sabi ko, di ba nasama siya? Payong tayo, makapagod. Makapagod. Ay, ang ganda naman ito.